mga lugar na unang nakikilala sa tanawin. Yung tipong isang tingin pa lang, alam mo nang maganda. Pero may mga lugar din na hindi agad mapapansin hanggang sa matikman mo ang pagkain nila. Doon, unti-unti silang nauunawaan at unti-unti mo silang mamahalin. Sa lalawigan ng Pangasinan, ang pagkain ay hindi lamang pampawi ng gutom o pantawid sa araw-araw. Ito ay kasaysayan na paulit-ulit na niluluto sa bawat kusina. Ito ay kultura na hindi isinusulat sa libro, kundi ipinapasa sa bawat henerasyon. Sa bawat bayan, may sariling lasa at sa bawat lasa, may sariling kwento. May mga kwentong tahimik, may mga kwentong paulit-ulit na ginagawa, at may mga kwentong hindi mo maririnig hanggat hindi mo kinakausap ang mga taong nasa likod nito. Dahil sa Pangasinan, ang pagkain ay hindi lang niluluto. Ito ay pinaghihirapan. Ito ay pinagtsatsagaan at higit sa lahat, ito ay pinanghahawakan. Sa bayan ng Agno, ang isda ay hindi lang kinakain agad. Minsan, kailangan gawan ng paraan para tumagal o maipreserba, para maibenta at para maging kabuhayan. Gaya na lamang ng paggawa ng tinapa. Sa likod ng bawat tinapang nakikita sa palengke, may mga taong gaya ni na Ate Zenaida at Ate Nympha. Mga kababaihang hindi lang basta gumagawa, kundi nagbubuhos ng oras, lakas at pasensya araw-araw. Mahigit 10 taon na sa ganitong gawain si Ate Zenaida. Hindi man ito ang pinakamadaling trabaho, natutunan niya itong mahalin, lalo na nang makita niya kung paano nito natutulungan ang kanilang samahan. More than 10 years na yan, ma'am. Pero hindi dire-diretso. Depende po sa process ng isda. Ini-sponsor kami ng BFAR, ma'am. BFAR o PAG. Sila po nagbigay, nagturo sa amin ng mga kung paano mag-process ng tinapa at saka binigyan kami ng materyales. Kaya meron kaming livelihood na tinapa. Galunggong, ma'am, matambaka, minsan po bangos, flying fish, yun po. Sa ngayon, ma'am, pang-order na lang kasi hindi namin kaya yung presyo. Maliban lang po kung maraming isda, open po na market. O yung association namin, ma'am, hinawakan kami ng PPCLDO na maging co-op. Kaya co-op kami ngayon. Yung gagawa po, may 5% sila. Yung magtitinda, yung magluluto, at saka may share din ng asosasyon. Doon sa NIT na po. Para naman kay Ate Nympha, mas personal ang laban at mas personal ang hangarin sa paggawa ng tinapa. Marami po kaming natutunan sa pagtitinapa, like yung paglilinis ng isda. Kasi before, parang matanggal mo lang yung hasang, okay na. Ngayon, tinuro nila sa amin yung proper way ng paglilinis talaga ng isda na kahit yung mga dugo, kailangan tanggalin mo rin para mawala yung lansa niya. And then yung pagtingin mo dun sa fresh at saka yung sa hindi. Dito lang po talaga kami natutong magtinapa. As PWD po kasi, malaking tulong to sa akin kasi may dagdag income. Parang napatunayan ko sa sarili ko na pwede ko rin naman palang kumita. Hindi lang ito kita, ito ay kumpiyansa. Ito ay pakiramdam na kaya pa rin niyang makibahagi. Gusto po namin magkaroon po ng processing area. Sa pagkakilala po sa amin, malaking tulong na po sa mga tao namin. Dinatangkilig po yung asosasyon namin dahil sa tinapa. Yung tinapa namin, sir, kung lalo na kung may magsusupply sana nasa amin na ng isda, pwede kami magtuloy-tuloy ng pag-process. Ang problema nga lang po namin, demand po sa isda. Masaya po, lalo pag sinasabi nilang masarap yung luto namin. At saka, yung hinahanap-hanap po kasi talaga ng mga customer. Sa family namin, yun din yung mas gusto ng mga anak namin na uulamin. Pag nagtinapa kami, kailangan makakauwi kami ng tinapa for the family. Wala po talagang halong preservatives. It's plainly the water, soy sauce, and then patis and asin lang po. And then, yun na po, pauusukan na. Dahil sa bawat isdang kanilang nililinis at pinapausukan ay may kasabay na kwento. Kwento ng pagbangon, kwento ng pagtanggap, at kwento ng pagpapatuloy. At sa bawat usok na unti-unting umaakyat mula sa kanilang mga pugon, may pangarap na kasabay na umaangat. Mula sa bayan ng Agno, hindi nalalayo ang bayan ng Bani. Parehong hinahaplos ng dagat at parehong umaasa sa kung ano ang kaya nitong ibigay. Pero magkaiba ang kwento.
magkaiba rin ang paraan ng pakikipag-ugnayan sa kalikasan. Sa bayan ng Bani, may mga bagay na hindi hinuhuli gamit ang lambat, hindi rin kinukuha sa malalim na bahagi ng dagat. May mga biyaya na dahan-dahang tumutubo, tahimik at kailangang hintayin. Isa na rito ang aragan. Sa unang tingin, tila simpleng damong dagat na may maliliit na bulaklak. Pero para sa mga taga-Bani, hindi ito basta pagkain. Ito ay bahagi ng kanilang kinagisnan, bahagi ng kanilang pagkabata, at bahagi ng kanilang araw-araw. Para kay Tatay Bert, isang bantay dagat, hindi biro ang pagkuha ng aragan. Mahirap, ma'am, kapag ganitong sitwasyon, yung malalaking alon, mahirap. Pero kapag kalmada yung tubig, madali lang kunin, tapos low tide yung tubig. Hindi high tide na ganito, ma'am. Hindi naman po araw-araw, may kwan naman na gustong kunin na pang-ulam, pwede namang ulamin yun po. Nung unang panahon daw po, yung mga dati dito na nakatira yung mga matatanda, yun ang sinabi nila na yung aragan nakakain. Nalalaman po yung aragan kapag pwede nang kunin, ma'am. Yung parang may bulaklak na bulaklak na parang butil na malalaki na kunti. Hindi kagaya dito na manipis ay may dahon na. May buwan ito, ma'am, na tutubo. June, July hanggang August, September, ganyan. At sa mga panahong wala, kailangan mong humanap ng ibang paraan para mailagay sa hapag. Ganito ang realidad sa mga baybaying komunidad. Hindi sigurado, hindi palaging sapat. Pero kapag panahon ng aragan, nagiging dagdag ito sa ulam at kung minsan, nagiging kabuhayan. Yung mga iba, ma'am, ibinibinta rin po sa palengke, ma'am. Yung pang-ulam-ulam lang, baka 2 years na. Simple man pero mahalaga. Bukod sa dagat na bumubuhay sa mga aragan, nariyan din ang mga ilog na bumubuhay sa mga agurong. Para sa iba, simpleng suso lamang ito pero para sa mga residente, ito ay matagal ng bahagi ng kanilang hapag. Para sa kanila, hindi na bago ang agurong sa kanilang panlasa. Kasi yung uncle namin, siya ang nangangasiwa dyan sa Nawasa noon. Lagi, maski nung bata mga kami, pumupunta kami doon na kumukuha. Yun, maalam na namin na inuulam namin. Yung nilalagyan ng ng bagong at saka yung luya at saka yung salamagi, yung sampalo. Yun ang ginagawa namin. Ng mga kabataan namin, natutuwa kami sa mga tubig-tubig. So pag sinabi nilang, tara, kuha tayo ng liddangan kasi yung tawag sa amin eh. Tuwang-tuwa po kami kasi tubig po yan eh. Maliligo na rin kami. So dyan lang po kami sa mga bato-bato kumukuha sa gilid-gilid. Inuulam po. Hindi pa po kasi uso yung benta-benta noon. Hanggang ulam, pang-ulam lang po talaga. Hindi na kailangang ituro at hindi na kailangang ipaliwanag. Dahil bata pa lamang sila, namulat na sila na kung saan ito hahanapin, paano ito kukunin at paano ito lulutuin. Ngunit sa paglipas ng panahon, nagbabago rin ang sitwasyon. Kapag ngayon hindi na kami, bawal na kami na makapunta at saka malayo na yung pagkukunan, bumibili na lang kami dyan sa pumupunta doon. Kapag nagbibinta na, ay may nagbibinta na dyan, nagaling doon sa Waig. Kasi malalaki pa noon. Pupunta ka lang sa gilid, matutuwa ka na sobrang dami dyan. Pero sa ngayon, parang nakita nyo naman po yung namin kanina kung saan-saan na kami naghahanap. Dati, paglusong mo pa lang, madami na dyan. Para yung maliliit palakihin muna para dumami. Kasi kung maliliit pa lang kinukuha mo, mawawala na talaga. Sa bawat agurong na niluluto, may alaala ng pagkabata at may alaala ng simpleng pamumuhay. Hindi lamang dahil sa lasa, kundi dahil sa kwento. Mahalaga siya kasi ngayon puro siya mga fast food. Sa totoo lang, mas masarap pa yung mga pagkain nung araw kaysa talaga, mas masarap talaga yung natural at nung unang mga pagkain talaga natin. Yun po talaga yung number 1 na hinahanap-hanap ng panlasa natin yung mga native. At sa bawat subo, may paalala na hindi lahat ng mahalaga ay kailangang mahal. May mga
mga pagkain din na kahit wala sa dagat o ilog, patuloy pa rin ginagawa. Mga pagkaing iniingatan, itinuturo at ipinapamana. Isa na rito ang isang kakanin na tahimik na nabubuhay sa kabila ng pagbabago ng panahon. Sa bayan ng Labrador, may isang kakanin na tahimik na nagpapatuloy, ang masikoy. Hindi ito kasing sikat ng ibang pagkain at mas lalong hindi rin ito madalas makita sa mga kainan. Pero sa mga taong patuloy na gumagawa nito, ito ay higit pa sa pagkain. Para kay Nanay Telma, ang paggawa ng masikoy ay hindi lang basta trabaho. Ganito po yun. Nag-deliver ako sa school ng pansit. Tapos sabi ng teacher sa akin, "Ate, ang gusto namin orderin sa'yo yung masikoy," sabi niya. "Paano ba gawin yun? Hindi pa ako nakagawa." "Ganito yun, lagyan mo ng dimple," sabi niya sa akin. So hanggang sa natutunan ko, nag-deliver sa kanila, sabi nila, "Ay, masarap." Opo, yan yung sinaunang pagkain yung sinasabi nila na matatanda. Maganda naman po, nakakaalis na stress, tapos marami naghahanap ng customer, ganun. Sa gitna ng pagod, sa gitna ng paulit-ulit na gawain, may natatagpuan siyang katahimikan. Isang uri ng kapayapaan na hindi mo makikita sa bilis ng modernong buhay. Para naman kay Nanay Lucena, ang paggawa ng masikoy ay parte na ng kanyang pagkabata. Noong elementary, ganyan, gumagawa nanay ko talaga ng mga ganyang kangkanin, oo. Kasi noon, wala pa yung glutinous. Nagpapagiling yung nanay ko, malagkit. Bababad nila yung tapos kinabukasan, ipagiling nila yon. Yun ang ginagawa nilang masikoy. Kasi noon, hindi pa uso yung giling-giling ng masikoy, yung malagkit, papagiling, tapos yung bibilog-bilogin. Maganda rin pag kinabukasan, alam mo na ang gagawin mo, yung parang pinamano. Dito nagsisimula ang tunay na kahulugan ng pamana dahil ito ay kaalaman, kasaysayan at isang bagay na hindi mo makukuha kung hindi ka tuturuan. At ngayon, sila naman na ang nagtuturo. O kung gusto nilang yung mga bagong learner, gusto na matuto, pwede ko rin sila tuluan paano paggawa. Kasi hindi naman yung mahirap na gawin madali lang Basta ilagay mo lang sa puso mo ang paggawa, mabubuo mo rin yun. Ipapasa natin yan. Basta bukal sa kapagtanggap din nila, bukal din ang pagbigay sa kanila, masaya na lahat. Kung sino nagpapaturo din sila, tinuturuan ko. Gumawa kami yan, alika dito, turuan kami, gumawa ng ganito. Masarap kainin. May kasiguraduhan na kahit magbago ang panahon, may isang bagay na mananatili. Dahil hanggat may taong handang matuto at may taong handang magturo, hindi mawawala ang masikoy, hindi mawawala ang tradisyon. Ngunit hindi lahat ng kwento sa Pangasinan ay tungkol sa pagpapanatili ng nakaraan. May mga kwento rin ng pagbabago, ng paghahanap ng bagong paraan para mabuhay, habang ang iba ay pinipiling ipagpatuloy ang tradisyon. May ilan namang sumusubok ng bago, hindi para kalimutan ang nakaraan, kundi para masigurong may kinabukasan. Sa parehong bayan ng Agno, kung saan nagsimula ang kwento ng tinapa, may isa pang industriya na unti-unting lumalago. Hindi sa dagat, kundi sa kontroladong tubig. Hindi sa paghuhuli, kundi sa pag-aalaga. Ito ang shrimp farming. Operational na kasi ito dati before. Nung pumasok ako dito, all in all, asa 6 years na ako. Kaya ito yung pinasok ko. I'm a graduate of Bachelor of Science in Fisheries. Yun, naging passion ko na rin yung pagiging sa mga aquaculture. Si hipon kasi is, first, mahirap siyang i-culture, and then, pangalawa, nakaka-motivate siya once na makita mo na si shrimp na lumalaki, and then makikita mo yung hipon natin is maganda yung survival niya, easy to manage. Pag culture mo is nasa on right track po. Hindi basta-basta pinili ang lugar. May dahilan, may pag-aaral at may pananaliksik. Dahil sa ganitong uri ng hanap buhay, isang pagkakamali lang maaaring mawala ang lahat. Bali, sa shrimp, meron siyang tinatawag na virus.
yung WSSB, mape-prevent lang natin siya by using chlorine to lessen yung mga bacteria sa tubig. Bago natin siya ipasok sa pond, tinitreat muna natin siya ng chlorine. Number one na challenge sa pag-aalaga ng hipon is yung people management natin. Kailangan i-educate natin yung mga tao natin kung paano i-handle ng tama yung pag-aalaga ng hipon natin. Pero sa kabila nito, pinili pa rin nilang magpatuloy dahil sa likod ng negosyong ito, may mas malalim na layunin, lalo na sa mga kabataan. 2 years, ma'am. Kailangan po ko sa pamilya, ma'am. Tinulungan po ako ng kaibigan ko, ma'am, kasi mahirap kasi ng buhay, ma'am. Pag dito kasi sa farm po, maganda po talaga dito po. Tsaka maganda po silang kasamaan po, tapos masaya po ganun. Sa bawat hipon na inaalagaan, may pamilyang umaasa. Sa bawat ani, may pangarap na natutupad. Tinry ko lang dati dito. Kasi mahirap din kasi hanap buhay dun sa amin. Tinry ko dito. Maganda din naman ang dito sa Agno. And dito na kami nagtagal. Nakapagawa kami ng bahay sa amin. Sa Mindoro. Ako nakapagpundar kung ano ng mga gamit na napundar namin dito. Maganda po kasi kasama mga amo namin dito. Mababait yung mga amo. At sa bawat araw na lumilipas, may mga taong patuloy na pinipiling magtrabaho kahit mainit, kahit mahirap, kahit walang kasiguraduhan. Dahil sa huli, ang mahalaga may pinagkukunan, may direksyon, at may pag-asa. Sa bawat kwento ng pagkain sa Pangasinan, hindi mawawala ang salitang diskarte. Dahil hindi sa lahat ng oras ay sapat ang biyaya at hindi sa lahat ng panahon ay sagana ang ani. May mga araw na kapos, may mga pagkakataon na kailangang magtipid, at may mga panahong ang simpleng pagkain ay hindi kailangang pagkasyahin para sa buong pamilya. Sa bayan pa rin ng Bani, may isang simpleng paraan ng pamumuhay na isinilang mula sa kakulangan. Ang niliplipan. Ito ay kombinasyon ng bigas at mais. Mga unang panahon, may scarcity ng bigas. Ngayon, para mabusog yung pamilya, kailangan nilang mag-isip ng alternative na kasama ng rice. So, ang nangyari, yung alternative na gagawin nila, magdadagdag na lang sila ng mais doon sa konting kanin para mabusog yung family. Para maitawid sa gutom yung pamilya ng araw. Kasi ang kagandahan niyan, yung tradition at yung tradition ng pamilya na ito kailangan masubukan nyo rin, or ito kailangan matikman nyo para sa mga anak ninyo sa future, masubukan din yun. Parang pasa-pasa lang, generation. Tinuturuan sila ng mga matatanda dito. Noon po, nung kaya ko na magluto kasi kung marami kaming tanim na mais, kung pwede na yun na ang namin kinukuha namin na isasahog sa bigas. Kung minsan hindi na namin na ginagawang ulamin, yun na lang. Kasi kung yun, matamis yung kwan, maski asin na lang, masarap ng pagkain. Ganun ang ginagawa ng nanay namin noon. Kaya nung marami na kaming mais, yun ang ginagawa namin. Kung may mabibili kaming mais, kung may natatanim kami, yun ang pwede nang anihin, yung pwede nang lipin, yun na dinuluto namin. Kasi masarap naman po yun . Dito makikita ang isang mahalagang katangian ng mga Pangasinense, ang kakayahang gawing sapat ang kakaunti. Nauuso ngayon yung very convenient
na lifestyle. Ngayon, dito sa aming farm, binabalik namin or rather pinipreserve namin yung traditional ways of preparing food and the traditional plants and heirloom plants, varieties. Tinatry namin siyang protektahan at i-preserve para dun sa pag-preserve ng ating culture and food. Isa itong paalala na ang hirap ay hindi hadlang, kundi pagkakataon para maging mas matibay, na ang kakulangan ay hindi katapusan, kundi simula ng pagkamalikhain. At minsan, ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng pagkain, kundi sa kakayahang magbahagi nito sa iba. Ngunit kung may mga pagkaing isinilang mula sa kakulangan, mayroon din namang mga pagkaing sumisimbolo ng kasaganahan. Mga pagkaing inilalabas kapag may okasyon, kapag may selebrasyon, kapag may dahilan para magsama-sama ang buong komunidad. Sa probinsya ng Pangasinan, ang pagkain ay hindi lang para mabuhay. Ito rin ay paraan para magdiwang. At sa bayan ng Balungaw, may isang pagkain na naging simbolo ng kanilang pagkakakilanlan. Isang pagkain na hindi lang basta niluluto, kundi ipinagmamalaki. Ito ang chevon o karne ng kambing. Ang chevon or goat's meat is actually one that we have been introducing. Other than, of course, hindi lang siguro the tastiness of the meat. Actually, affordable yan noong araw. Nung hindi pa siya naging delicacy, it's very affordable. It's also a good alternative also for beef or pork. And hindi lang yun, meron kasi yung talagang mga luto siya na talagang sobrang bagay. And now, not only that, may mga countries naman kasi na talagang ini-introduce nila either, goat or lamb. Ngayon, meron din tayong mga gustong i-introduce also sa market, not only locally but internationally, yung mga recipes natin na talagang alam natin na parang pwede siya sa mga talagang hindi kumakain ng pork or beef. Yes, we became very popular. This town really became popular. It was actually part of our promotion before. Noong araw kasi, wala nang masyadong pupunta dito mga turista eh. So, when we actually opened, nakasabay nito actually yung ating Balungaw Hilltop Adventure, the relaunching of that. And so, nung nag-reintroduce kami niyan, habang inaayos namin, ito yung inuna muna natin. Because we wanted everyone also yung, ali kayo, muna tayo, yung tikman nyo muna kung ano yung pwede namin i-offer sa inyo. Of course, di ba pag may bahay ka, your hospitality is always, you feed people. And then, of course, you welcome them to your home. It's the same thing. It's the same concept. It's just like a mommy concept na ginawa po natin yan in 2006. And so, this Goat Festival has been here for the longest time because it is also our one way of sharing whatever knowledge that we have. Sabi nga namin hindi lang kami ang gagamit ng mga recipes na yan. Eventually, by next year, baka we'll give away our books and then kahit sa mga bayan so that they will be able to at least man lang follow. Baka meron din silang ma-suggest sa amin din na mas magandang mga recipes. Maybe by next year, we will make it a little grander than this and then we will probably introduce more and we have more activities. Dati-rati kasi mas mahaba yung fiesta natin, parang nasa 7 days siya, 1 week. But now we shorten it to actually 4.5 days lang. Kasi meron yung mga activities talaga na wala na siyang morning, hanggang gabi na lang siya. And so, by next year, we will bring back. And then we will probably reintroduce also and relaunch our tourism destination, Balungaw Hilltop Adventure. And so, marami pa tayong mga talagang to look forward po by next year, next fiesta. Dito, hindi na sapat ang simpleng pagluluto. Kailangang maipakita ang pagkamalikhain. Kailangang may sariling atake. Dahil ang chevon ay hindi lang pagkain, ito ay simbolo ng bayan ng Balungaw. Ang ginawa po namin is naghalo po kami ng herbs at saka mga pampalasa po. Para pag kinain nyo po, hindi nyo po maaamoy yung amoy ng kambing po. Yun po yung alam po naming magiging unique na
pwede pong mailagay sa libro po ng 101 Chibon Cook po. Hindi naman po siya masyadong mahirap kasi pag luto pong kambing or sa Chibon po, medyo ano na po yan, expected na po natin yan. So, prepared na po sa mga magluluto po. Tinatanong ko po kung anong rate nila. 10 naman po sa, sa panlasa po nila. Ay, syempre po, pag ako ang tatanungin, syempre po, meron. So, yung preparation namin talagang meeting kami ng councils to come up with yung taste, yung texture, yung lahat para ma-defend namin yung championship namin ngayon this year. So nag-ano kami ng something nakakaiba na naman na hope magustuhan ng mga judges. Mahalaga kasi doon muna ipapakita yung originality ng mga Balongueño, kung creativity nila, kung paano magluto ng chivon nga dahil ngayon yung main goal ng ano natin, yung makakreate tayo ng different recipes yon. Ang chivon is mahalaga kasi it stands yung pagka-ano ng Balongueño, yung 'di ba kambing yung main ano natin doon. So nagre-represent yung chivon kung paano yung mga Balongueño, yung katatagan, pagkakaisa. Like this, doon natin ipapakita yung unity ng bawat barangay. Ang nagagawa ng chivon nito na ano yung mga tao na makapag-create ng mga bagong recipes na maipakita sa hindi lang dito sa Balungaw, sa ibang bayan pa rin, na ang mga Balongueño very creative talaga. Nagpapasalamat tayo sa Maykapal, syempre, kasi kahit anong mga dumating na mga sakuna or ano, stand firm pa rin na lumalaban na kahit anong mga pagsubok, nandito pa rin ang Chivon Cooking Contest dito sa Balungaw at hindi nawawala. Talagang laban pa rin. Isang patunay na ang isang simpleng karne kapag pinagsama-sama ang talento, kultura at dedikasyon ng tao ay maaaring maging sentro ng pagkakakilanlan ng isang lugar. Sa bawat lutuin, may kwento ng pamilya, may kwento ng barangay, at may kwento ng buong bayan. At sa bawat tikim, ramdam mo hindi lang ang sarap, kundi ang pagmamalaki. Matapos ang mahabang araw, mula dagat hanggang bukirin, mula init ng araw hanggang pagod ng katawan, may isang bagay na hinahanap ng marami. Isang pagkain na kayang magbigay ng ginhawa, kayang magpahinto kahit sandali, at kayang pagsamahin ang mga tao sa iisang mesa. Sa bayan ng Mabini, ito ay matatagpuan sa isang mangkok ng lomi. Pero bago ito matikman, dumadaan muna ito sa mahabang proseso. Para kay Ate Rosalinda, hindi agad naging madali ang pagbuo ng kanilang lumihan. Since 2004, nag-start kami ng lumi. Kasi yung asawa ko kasi, nagbiyabiyahe siya ng prutas. Ngayon, hindi naman diretsong biyahe ng prutas. Naisip namin na magtayo ng lumihan dito sa bayan ng Pangasinan. So, wala kasing lumihan dito sa Pangasinan, kaya yun ang isang naisip na namin para diretso yung hanap buhay namin mag-asawa kasi maliliit pa yung aking mga anak. Iniwan namin sila sa Batangas, tapos nagpunta kami mag-asawa dito. Nagtayo kami ng lumihan namin. Ibig sabihin, nagsimula sila sa wala. Walang kasiguraduhan kung tatangkilikin, walang garantiya kung kikita. Pero may paniniwala. Isang paniniwala na may lugar ang ganitong pagkain sa lalawigan ng Pangasinan. Tuwan-tuwa sila kasi walang lumihan dito sa Pangasinan. Yung iba kasi nung una, hindi pa nila alam mag-ano ng lumi. Hanggang tinuruan namin sila. Tapos yung ibang mga taga-Batangas, dumadaan-daan sila. Nung nalaman nilang may lumi na, tuwan-tuwa sila. Tapos yung mga taga-Pangasinan,
tuwan-tuwa din sila kasi may lumi na dito sa Pangasinan. Oh, nung nalaman po nila na may lumian na po dito sa Mabini. Yung iba't ibang lugar po, pumupunta sila dito para maglumi. Titikman nila kung Batangas lumi talaga yung lumi ng Mabini. Ayun, hanggang sa lumago ng lumago yung namin. Yun, marami nang dumadayo dito sa Mabini. Nagkaroon na rin kami ng 2 branch sa Alaminos at saka sa Burgos. Yung dalawa naman kung aking anak. Kaya, siyempre, gusto rin naman ng magsariling negosyo. Kaya, binigyan ko rin sila para naman, ganda naman yung pag-ano namin mag-iina. Alaala nila sa kanilang ama. Kahit wala na siya, hindi nila pinabayaan yung negosyo namin. Kahit ako na lang natira. Siyempre nung una, medyo mahina pa. O ngayon, siyempre kilalang kilala ng buong Pangasinan, yung lumian namin. Kaya, siyempre, masayang masaya bawat isang magulang. Nag-success naman yung pinaghirapan naming mag-asawa. Overwhelming po kasi ito po talaga yung bumuhay sa amin noong mga panahon na walang-wala kasi galing din po kami sa wala. So ito siguro yung tanging regalo na maibibigay din po namin sa kanila bukod sa pagtatapos ng pag-aaral po. So ito yung ginawa nilang hanap buhay para kahit po paano, so far, gumanda yung buhay at magkaroon naman po kami ng sari-sariling hanap buhay. Apo. Pinag-aralan ko po so far. So, gumawa po ako ng different strategies para kahit papaano po mas lalong makilala. So, kilala na po para mas lalong mas makilala pa. Yung uniqueness po, pinaka-uniqueness po is namin yung homemade Mickey. Yes po, na masasabi ko pong talagang unique po sa amin kasi kami po talaga yung gumagawa. So, yung ingredients po is umiikot lang po sa amin. Hindi po siya lumalabas sa iba. Unti-unti mula sa simpleng puhunan, lumago ang kanilang negosyo. Hanggang sa hindi lang sila nakilala sa kanilang bayan, kundi pati rin sa mga kalapit na bayan gaya na lamang ng bayan ng Burgos at lungsod ng Alaminos. Pero para sa kanila, ang negosyong ito ay hindi magbubunga kung hindi dahil sa isang taong mahalagang parte ng kanilang buhay. Pumunta yung asawa ko sa kaibigan niya sa Bani. Doon siya nagmamasadang ng Mickey. Kaya hanggang sa nakahanap siya ng second hand na makina ng bakery. Kaya yun, dito na kami naggawa ng sariling Mickey. Ganon. Nakuha sa kaibigan niya yung timpla ng Mickey. Kaya yun. Kaya siya nakapag-start ng gumawa ng sariling Mickey. Pa, thank you. Kasi dahil sa iniwanan mo, heto kami ngayon. Sa legacy mo, wala ka man dito ngayon. At least yung presence mo, andito pa rin dahil sa iniwan mong alaala sa amin, which is yung Lomig Batangas. Sa bawat mangkok na inihahain, hindi lang kabusugan ang ibinibigay, kundi init. Init ng sabaw at init ng samahan. Para sa bayan ng Mabini, ang lomi ay hindi lang kinakain. Ito ay pinagsasaluhan. Pag na-distinyo kami dito sa Mabini, dito kami kumakain. Bakit po? Masarap yung pagkain. Yung lomi niya, saka yung halo-halo. Very good, nakakain na kami dito ng lomi noon eh. Umiikot kami dito sa Mabini hanggang Bani, Alaminos. Yeah. Masarap. Sa bawat mesa, may kwentuhan, may tawanan, may pahinga. At sa gitna ng lahat ng ito, mararamdaman mo kung gaano kahalaga ang pagkain bilang tagapag-ugnay ng tao sa isa't isa.
Kusina sa Norte po, nag-start sa mga competition na sinasalihan namin dito sa Bani. Kasi sumasali kami sa mga Pakwan Cook Fest competition. Ngayon, yung mga students ko, nag-enjoy silang magluto. And sometimes they innovated foods. Ngayon, yung principal namin, parang challenge niya kami kasi parang may nakita siyang post sa Facebook na may ganitong culminating activity. Pero gumawa na lang kami ng sarili namin. So we came up with this idea na wherein yung mga bata, sila ang magluluto at magsiserve kami in a buffet setting. So this is the first time experience here in our school sa Dakap Norte National High School. Kasi gusto namin i-promote naman yung mga talents ng TVL students. Mula sa pagsali hanggang sa pagbuo ng sarili nilang konsepto, natututo silang magtrabaho, magtiwala sa sarili nilang kakayahan at higit sa lahat, natuto silang mangarap. Okay, sa mga menu naman po, yung mga bata, since it's a fiesta theme, so napag-isipan namin kung ano yung mga medyo swak sa lasa ng Pinoy. So we have the pinakbet, the fish fillet, we have the sweet and sour chicken, and the adobo as usual for the fiesta, and the different kakanins. But in our booth, meron din po kami sa mga booth, we have the innovated products of our students. Pwede nyo pong i-visit yung booth namin and then you will experience their innovative product that's originally made by our students. Okay, etong buffet po na to, meron po kasi kaming TVL Club organization dito sa Dakap Norte National High School. Ngayon, nung last na competition namin, may natira kaming small budget. Ngayon, yung small budget na natira, pinaikot namin through this fundraising. So, nagpuhunan kami kasama ng mga students ko. And then, yung parang fundraising to ng organization. Yung kikitain, kung kikita man, syempre, mag-put up kami ng project for the TVL department. Kung hindi man, sabi naman ng mga students ko, it's the experience that counts. A remarkable experience and very important for me as a TVL teacher kasi makikita mo na yung mga tinuruan mong bata, na-apply na nila in a real-world situation. At sa bawat putahe na kanilang nililikha, may halong pag-asa. Pag-asa na balang araw, sila naman ang magpapatuloy. Sila naman ang gagawa. Sila naman ang magtuturo. At sila naman ang magiging susunod na kwento ng Pangasinan. Mula sa tinapa at hipo ng bayan ng Agno, sa Aragan, Agurong at Niliplipan ng bayan ng Bani, sa Masikoy ng bayan ng Labrador na ipinapasa mula henerasyon hanggang henerasyon, sa Shebon ng bayan ng Balungaw na ipinagdiriwang bilang kanilang pagkakakilanlan, at sa Lomi ng Mabini na nagbibigay init at samahan, hanggang sa kusina sa Norte kung saan patuloy na hinuhubog ang susunod na henerasyon. Makikita na ang pagkain sa lalawigan ng Pangasinan ay hindi lamang tungkol sa sarap, kundi kwento ng mga tao. Mga taong gumigising ng maaga, mga taong nagtitiis sa init, mga taong hindi sumusuko kahit mahirap, at mga taong patuloy na lumilikha ng lasa mula sa simpleng sangkap at ginagawang espesyal ang bawat putahe. Ito ang kasaysayan. Ito ang lasa ng Pangasinan. Members KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.